Isang importanteng topic na naman mga boss ang ibabahagi ko sa inyo sa video natin ito. Ito pong desert sand at saka sea sand. Ito pong buhangin sa disyerto at saka buhangin sa dagat. Pwede po bang gamitin ng buhangin na ito kung magpapagawa tayo ng bahay para makatipid po tayo? Yan po napaka-importante pong topic. Kaya lang bago po tayo magumpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, itong buhangin sa dagat. Kung magpapagawa po kayo ng bahay, malapit po yung ipapagawa nyong bahay sa dagat, huwag nyo pong gamitin yung buhangin sa dagat kasi maalat po yung buhangin sa dagat, Yung pong gagamitin yung bakal, kakalawangin po, Yung mga bakal na ilalagay sa poste, biga, sa sahig, kakalawangin po yung mga yan. Tapos yung pong buhangin din na yan, pino po yan at bilogin. Hindi po ganyan yung ginagamit sa construction na buhangin, Mahina po yung sa dagat, mahina po sa compressive strength yan, tsaka tensile strength. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong buhangin naman sa disyerto, o desert sand, Ganon din mga boss, itong buhangin sa disyerto, hindi po pwedeng gamitin sa paggawa ng bahay yan. Kasi nga po, maalat din yan, may mga chemical, Tapos bilugin din po yan, hindi po ganyan ang ginagamit na buhangin sa paggawa ng bahay. Ganito po siya, Kaya pagka ginamit nyo po ito, yung buhangin sa disyerto, kakalawangin din po yung mga bakal na ilalagay nyo sa biga, sa poste, sa slab. Ang kadalasang ginagamit mga boss, yung buhangin sa ilog. Ayan po hindi maalat. At saka yan po yung standard na ginagamit sa paggawa ng bahay. Okay, kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.